Yan. Hi guys! Welcome to my channel. Hi guys, Welcome to my channel daw. Dito kami ngayon sa Katara. Yan. Sorry. Madilim. Madilim ang paligid. Para vlog lang konti kahit madilim. Ayan. Tingnan lang ang view. Kahit madilim na. Wala tayong ilaw. May mumu. What? So nice. It's a nice place. Ganda. Ayaw sumama nila sa vlog ko. Mag-vlog daw ako mag-isa. Sorry naman, John. Bakit niyo ako iniiwan? Ayan. Nag-walking kami. Yan. Makita niyo naman ako sa ilaw. Yan. Hello. Ganda ng place. Kita niyo yun. Yan. Background ko. Yan. Nakita. Yan. Hi. Meron naman time knock na may ilaw. So, okay lang. Yan. So, maganda rito nak pag umaga. Kasi ngayon, yan pwedeng lang, nako, tapos upo ka dito, date, oh. Yan. Upo ka dyan, tapos date ka lang. Yan. Yan. That's nice. Dilim hindi mo makita ang anak ko oh. Ngayon hindi mo makita yung mga kasama ko suplado. Makikita ko lang yung lugar. Yan yung lugar naman yung... Chinelas ka rin? Oo, paro kami ni girl. Mamaya sakit ang paa niya. Bakit? Hindi yan masakit. Malambot naman yung nito. Ganda Yung. Hi, yung. Where are you going? I'm goose. What? You're a ghost? Yung. Or you're a goose or you're a ghost? Yung. Look at my background. Siyempre, kakain ako pagkatapos ng Jollibee. Kasi, walang Jollibee sa Alcor. Kakain kami ng Jollibee mamaya. Wow! Bukas nakabili tayo dito. Yes! May pasok Gabi naman. Hello! Pagkadating din alam mo ulit ako dito. Ibang lugar naman. Kita mo naman yun. Ang ganda diba? Ang ganda ng background ko. Ang ganda ng ilaw. Andun na pala sina Jello sa taas. Yan. Enjoying the last days of Ramadan. Kasi tapos niyan, yung complete decor niyan, tanggal na yan. They will remove. Yan. Ramadan Kareem. Yan. So, ito ang place na Katara. So, pinapakita ko lang sa inyo. May mga magandang lugar na pwedeng mag-walking. Uy! You hit like, subscribe, and comment down below. Ganda. May nag-uusap, mag-sweetheart. Yan nag-uusap sila. May pinag-uusapan sila tungkol sa kanilang Wow. Yun. Ano yung nakalagay doon? Yan. Papakita ko lang. Yung nakasulat doon ay Ramadan Kareem. Okay. So, baka by this week tatanggalin na rin. So, ni-enjoy namin yung lugar. Ayun, may nice place dun sa baba. Nice one. Mag-hit like subscribe and comment down below and hit the bell for updates. Sige, dali. Hi, look at that nako. Breathe. You can't breathe, why? Why? Sa mask? Yeah. Tanggalin mo na lang muna. Yeah. Yeah.
You don't Yeah. need. Kaya mo lang muna. Yeah. Yeah. Yayarin kita dyan. Yeah. Yeah. Yeah, you guys. Yeah. You know. Yeah. Oh. Yeah. Yeah. Nakaakyat din tayo Yeah. dito sa taas. Antakin mo. Ano to? Yeah. Man-made ito. Uphill na to. Wala naman to. Yeah. Uphill. Itong Lahat itong din yan, man-made. hindi itong uphill, 'di ba? Tinambakan nila to ng lupa bago naging ganito to. Wala naman to dati. Kaya maganda siya. Nakaka-enjoy kasi kita mo. Ito yung tinatawag na anong ito na? Galleries Lafayette. Lafayette. Lafayette? Yan. Oui, mon ami. Dijamonjo. Lafayette. 'Di ba? Galleries Lafayette. Ayan, yung nakikita nyo ay Ramadan Kareem. Here. Yeah. Shh, kayo maingay. May nag-uusap na cute. Nag-uusap na dalawa. Ayun no. Ay, napawisan na sila. Oh, meron pa kaming kasalubong na puti. Ayan. Siyempre, nag-walking siya. Kailangan niya ng kasama. Sundan natin. Luis, sundan natin. Mag-isa lang siya eh. Hindi pwede. Kailangan ng kausap habang nag-walk. Oh, ayan. Ayan. So, yun na po yun. Okay. Okay. Maganda. Carl? Where are you? You're good? Yongcho? Leno? Is Amazon? Is a busy one? Nice. It's closed. You cannot come in to. It's closed. Joy. Okay, lakad muna tayo. And look at that. Ano? Hindi siya mainit mo. Wala na. Hindi pa. Hindi katulad dati pagka ganitong oras humid. Hindi pa. Sigurado. Ito naman medyo. Medyo, pero hindi pa siya ganun na. Dati, no, Pong? Iba ang humidity before eh. Parang may ginawa sila dito parang Ay, by the sea din to, diba? Ha? By the sea din, kaya medyo yun. Oo. Ganda, no? Tambak ito, Pong, di ba? Tambak yung... Wala naman to siya. Galing. naman sila na bundok dito. Oo, galing. Lahat dito at dito. Pati tayo naman po, ano na ito eh. Pati dito din ito eh. Yun nga. Yung katara. Oh, tapos itong... Ay, ito mami, tinan mo. Oops, sorry. Mami, oh. What? Ay, Para siyang ano, parang lavender. hindi yung... Ano yan? Ganda ng puno. Ang ganda ng puno. Ha? Ganda. Yan. Tingnan nyo naman siya. Tingnan nyo yung ilaw. Reflections ng ilaw. Para siyang maliliit. Para kang nasa... Anak? Para kang nasa... Starry nights. Ayan o. Maraming mga ilaw. Nice lights. Look at that. Ayan. Ganda ng ilaw sa floor. Hindi ba? Ayan, may ilaw na ako. Hala, nakaiwalay na tayo dun sa kanila. Nice. Kaya, sa mga nandito, kung off nyo, wala rin kayong magawa, wala kayong mapuntahan, try nyong pumunta sa... Saan sila pupunta? Qatar. katara. Katara. Ayun. Qatar is for katara. So, punta sila sa katara. Walking para ma-exercise. Kung nandito lang kayo sa tabi-tabi, lakad-lakad lang. Uy, andyan na yata yung pangangailangan ko, girl.
Nakikita ko na. Nandyan siya. Yun. Meron siya doon, oh. Baka nandyan yung pangangailangan ko. Okay. So, lakad lang. Hinihingal na ako. Okay. Nice. Yun. Doha side. Nice. Nice side. Walking. May nangangamoy na bulaklak, girl. Nangamoy nyo? Nangamoy ko yung bulaklak. Ganda. Ang linis, ang ayos. Yeah. Ganda, oh. Ganda ng reflections ng light, oh. Sa taas, oh. Ayan, oh. Na meron akong photo bomber. Alam ko nandyan yung photo bomber. Ayan. Nice. Okay. So, thank you. Bye. Okay.